Hello guys, welcome to 188 GC TV. Today I will show you how to install the Mitsushi chainsaw stand with the Mitsushi angle grinder. So first and foremost, let's see what we can get from the angle grinder. So we don't need, the only thing that we need in the angle grinder is the angle grinder itself. So let's put this away. And we only need the angle grinder. You have to, kailangan to tanggalin guys. So, you have to uninstall this one. We only use this one. This one we do not need. Next is the chainsaw stand. Tingnan natin yung chainsaw stand. Ito, pang oil ito. This is for oiling. Kaya separate muna natin. Hindi natin need yan. Ito need natin. Pang handle. Yung cover. Saka ito. Mga nuts. Siyempre yung chain. Yung back cover. Ito. At saka yung blade. So first natin gawin guys is para madali lang siya, kailangan natin ito i-install muna. Ito at saka ito. Kailangan ito check niyo po, ganyan talaga. Ganyan yan siya. Yung circle niya dapat siya same slash sa circles like that. Ito yung mga bolts niya. So, kailangan natin ng dalawang screw bolts. Ito. Sa akin guys, gusto ko siya i-assemble muna. I-assemble muna siya para madali lang. Ganyan no. Tapos itong isa dito. Ayan ang screw. Wag mo nang so tight. Tama-tama lang kasi kailangan pa natin to i-install pa sa sa grinder. Ganyan. Tapos ito guys, kita mo yung rubber niya. Mayroon kasama rubber yan. Ilagay yan dito. Dapat cap siya, cap. Yan. Katapos, ito, ilagay na natin ito. Ito guys, dapat this one should be, kasi you have to find the upward, ganyan yan, no? Like that. So may lalagyan kasi yung adjustment niya eh. So, dapat dyan yan. So lagay natin dyan. Dapat fit siya guys. Dapat fit siya.
Yung hindi magalaw. Tapos i-lock natin. Dapat mahigpit siya para hindi siya mag-move at hindi madaling masira. So ayan guys, naka-ano na siya, naka-clip na siya. Ito importante kasi naka-clip siya para hindi siya mag-move. Tapos guys, is lalagay natin yung ito yung pampano ng blade niya para mag-fit yung chain. So ganyan yan. Tapos lagay natin yung blade. Sandali muna. Ito pala muna Lagay natin siya diyan. Dapat naka-bite siya. So, tapos natin. Kailangan natin ng wrench para i-fit siya. Yan. Tapos, sa akin guys, gusto ko ilagay muna yung chain. So ayan guys, nilagay ko yung chain. Dapat yung fin going siya doon. Going doon. Kasi clockwise ba yun? O clockwise pa kasi yung paikot eh. Tapos lagay mo dyan. Fit mo yung sa guide niya. Ito guys, step by step to kaya medyo matagal. Ayan. Tapos para hindi siya ito nilagay mo dyan para hindi siya mag-move. Ayan. Next step is okay guys, so next natin gawin is lagyan natin ng takip. So ito is going pataas yan. Yan, pataas. Dito yan sa ilalim. Kita nyo guys, yan. Up. Tapos lagyan ng bolt. Ito. Lagyan din ng bolt. Lagyan ng nut. Tsaka higpitan. Dapat mahigpit talaga siya guys. Para hindi siya hindi siya mag-aalog-alog. Or else delikado. Okay na siya guys. Yun. Na siya. Yun. Kailangan lang natin i-adjust to. Yung niya dito. Adjustment dito. Para sa hindi magtanggal yung pag mag-adjust ka, dapat paluwagan mo muna yung bolt. Tapos ito ikutin mo na ito. Ganoon. So dapat mahigpitan mo siya. So, dapat ganito siya kahigpit. Yan. Hindi siya natatanggal. Yan. So next step is dapat pala higpitan ito ulit. Yan, higpitan yan. Then ito na yung last step niya is yung handle. Yung handle niya is
bago mo ilagay muna dito, ito din muna. Ganyan na siya guys. Oh. Ako guys, pinapalagay ko muna dito para madali lang. Ito yan siya guys. Oh. Paglagay ng handle, dyan, screw mo yan. Saka dito sa likod, lagay mo yung isang screw. Yan. Medyo tricky to eh. Yan. Yeah. Tapos ito, hipitan. Yan. Okay na. Chainsaw na. See? Ayos eh. Okay guys, salamat. Ganyan po mag-assemble. Dapat po higpitan nyo lahat para hindi siya mag-alug-alug. Ha? Thank you guys.